Hindi na kasi Irene! Dapat natin magpalapit. Sayawin mo yung sinasayaw ko, magkakasawa ka. Alam mo, magbilang kaya kayo. Hindi naman narinig. Kaninong bag to? Kay Lexi. Maaning cellphone. Nagbabibrate. Ito na po. Ito po. Tagahapon. Yan. Hindi ko gumaganyan kagagawin mo nilang ako. Oo, pwede naman. Hindi ko kaya yung school. Ganyan lang siya mo, para kami landa. Yeah! Alam mo?